Alright, so ito yung ating bottle. Ayan. Ayan, meron pang laman yan. And then, yan yung bottle natin. Tapos, salin lang natin itong ating Silka Premium Whitening Lotion. Ayan. Actually, hindi naman continuously ginagamit ko iba't ibang klaseng lotion. Ayan. Kung yung available. And then, maglagay tayo ng Human Heart Nature na sunflower beauty oil. So, hindi ko na siya pinapump. Ginagawa ko lang, tinatansya ko lang. Lalagyan natin yan. Oops. Ayan. What I don't like about this bottle, talaga nagkakaroon ng sticky, malagkit talaga dito sa ating, Ayan. Tabi na natin. Tapos, ang gagawin lang natin ay isi-shake natin itong bottle na ito na may pinaghalong Silka at saka itong sunflower. Tapos, shake na natin ng shake. Ayan. So, ready to use na ito later. Oh, ayan. Pagkatapos nating maligo, apply na natin itong Silka and Sunflower Beauty Oil. Diba? Bye-bye!